Ano ba ang isang tunay na gamer? Homophobe, sexist, racist, mapanlait, kupal, toxic, kahit ano pa yan. Tatlo ang sando na meron siya na kasing asim ng singit niya. Ngayon na alamin natin kung ano ang buong sa isang tunay na gamer. Mapanoon man o ngayon. Kaya atin ang daanan. Woo! Larong-laro na ako. Tagal na rin natin din naglalabas ng isang gaming video. Baka isunod natin. Umabot ang 30k likes. Lalaro tayo. You know, you and me like Wise and Finus. Wise and Venus? No! Yeah. Yung ba yung sinasabi ka mukha ko daw? Why no, bro? Why no? Ano English ang ba? Meron. Meron job, blowjob. Wise and Venus, blowjob, each other. Blowjob. Get that cheek. Sabi ko sa'yo, di ba? Ang tunay na gamer. Homophobe, sexist. Ito ba si Kela at Vin, professional players? Kung professional sila, GG yan. Sigurado ako may pinataw na agad dyan na penalty. minus life points ka agad dyan. Go block, go block. Ngayon, go block talaga kayo. Pinakita ko sa mga comments ito kasi daw, bata daw pagbigyan. Doon mo nga unang matututunan yung mga ganyan pag bata kayo. Matututunan mo ang realidad ng buhay. Go block. Sunod! Welcome to Mobile. Oh, ayan. Ano, nilalakit yun din siyang bakla. Bading kayo lahat. Di ko alam bakit kayo galit sa bading. Kung mas maraming bading, mas maraming babae para sa atin. So, di ko naiintindihan bakit kayo galit. Mas masaya ako, mas maraming bakla. Bading! Legend. Mas maraming mga shorty sa amin. Sunod! Tanga. Galing kay It's Ya Boy. Magandang umaga, magandang araw sa inyo. Magandang morning. Ay, laro ako ngayon. Pindot-pindot. Talagang hindi ako pagdali ng baril. Naintindihan ko yun dong. Oh, hindi nyo pwede penalize si Papa Diggs. Hindi ako maalam ito. Isang daliri lang ginagamit ko. Ay, napakalakas naman ng ating presidente. Hindi ko Editing yan. kinakaya yun, ha? Yung kaliwang daliri ko lang gamit ko. The other one is signing contracts and other meeting preferences. Ako to. Kabahala kayo, Kenra. Blacklist. Alam nyo na sino mga ipapasok nyo. Sunod. Yan ang mga tunay na gamer. Ace. Bilibid server ng Valorant. ng CSGO. Practice mo na mag-sheriff. One tap muna ng mga addicts na. Bad trip. Sunod. Palibasa mga bobo kayo lahat. Unay, huwag kayo magsasalita mga... Ay ano, ay ikaw bobo ka rin. Yan ang tunay na gamer. Lahat nila. Kampi ka, wala akong pake. Bobo. Kalaban din kita. Bobo. Bading. Bakla. Lahat ng pambatang insulto. Di mahal lang nanay. Yan mga pinagdaanan namin lahat sa Omjap. Kaya wala lang kami nararamdaman eh. Baka manhid na kami. Pero hindi ibig sabihin no. Kasing manhid mo yung mga taong iba. Okay? Tandaan mo yan. Sunod. Kali kay Edward. Ganito yung get up mo, pumunta ka sa com shop, no? Pucha, layo. 3-minute lotars. Di pa tumutunog yung torotot ni Roshan, may lotars ka na. Ipanlalaro mo na naman! Copyright. Yeah. Naglaro ng walang headphones. Yung kasing asim ng singit. Ilak na puso. Kung iron ka man sa balo, at least gold ang puso mo. Pang platinum, kung ano man tawag nyo kako sa game mo man gamitin yan. Ito na siguro ang tunay na gamer na hanap na natin. Sunod! Ayan, mapanood man o ngayon, palamunin! Pero lang, pag tulad ka nila, Bera ba yun? O may biro sa mga yumaman na at pinagkakakitaan ng gaming. Galing kay Dragon. Jotaro! Kala mo ikaw lang! Clutch! I-clutch mo to! Sunod! Galing kay Bayabas. Pero ito ang mga laro namin noon. Wala pang internet, wala pang mobile phones.
Ganito lang yung paraan na pwede ka mapahiya, hindi yung mapapahiya ka sa buong internet o may sinabi ka. Mobile Legends o saan ba laro. Sunod! Kali kay John. PLDT con... Yes! Magaling mo. Kala ko nag-lag ako. Ano eh. Pero to kaya lang. Totoo nga. Yep. Wala pa kang piso wifi yun eh. At least ito, di ko na kailangan hindi ko na kailangan lagyan ng effect para hindi ako makapiright. Tinulungan na ako ni Vincent. Maraming salamat. Sunod! Ang asim ng katabi ko sa PC5. Ano kay Mark? Yung mga ganyan bang games, panood ko na to. nakaka-addict ba siya? Opo. Ba, bakit? Napapatagal kayong maglaro? Madalas? Teka lang, madam, di makapokus eh. Yan! Karang tunay naman lalaro! Sagabal ang babae! Sagabal! Siguro pumasok na sila doon sa com shop nila. Tapos lalagyan ko lang to ng mic sa bibig. Kaya mag-ingat lahat ng mga manlalaro dyan. Lalo sa mga nag-stream, sa mga sasabihin nyo. Kung hindi kayo sanay, mag-practice muna kayo. Huwag nyo muna i-stream. Kasi baka ma-cancel din kayo. Narinig nyo ba yung mga tunay ng gamer? Alam nyo na, ha? Ayan, yan yung isabay pagkatapos maglaro ko. Napatingin ako sa Discord, leche. Sunod! Naligay John Pavis. Kabahan ng mga bro. Kasi gamit ka nila dito yung mga sa phone. Ganda na po ng tablet niya. Ang laki naman ng phone mo, kuya. The fuck? Gamer! Wait lang, hindi ba parang mas malapad yun? Di ba dapat pagan? Distorted yung aspect ratio niya. Yan ang mga kabataan ngayon. Ganyan magpalakas. Ito yung training nila bago isabak sa Blacklist International. Bago ka magsabi ng isang homophobe o sexist na comment at mabablacklist ka, literal. Sunod. Huwag mo ka paghaluin. Ano ba? Ang nakaraan ay nakaraan. Ang ngayon ay ngayon. Mag-quaswex ka nga, quaswex. Ay, meron ka. May carpal tunnel ka lang. Di ka patapos sa meteor ba yun ni Invoker. Sunod. Kali kay Bryce. Friday Night Funkin'. Yes, alala ko nilaro natin. Harangan niya. Hey! Ayaw nga pala yung buhay. Buhay ng kalaban. Lalabas nga natin yung Friday Night Funkin' natin sa second channel. Lalagay ko sa description. Sunod! Wala naman ito noon kahit ngayon ha. Ano ba yan? Piganti sa com shop. Wala nang makakita ng pag sad boy mo kasi sa bahay ka lalagi. Yan laki na talaga ng pinagbago ng panahon dahil na rin sa pandemic. Pero naturally, nung dahan-dahan ang nalalaos ang com shop, mas nagiging mas mura na. Nakakapaglaro ka na sa mobile. Malungkot pero ganoon talaga ang buhay. Mga komunidad kasi dyan sa mga com shop. Nalala ko dati sa Pacific, sa may USD doon ako. May mga kanya-kanya sila mga komunidad sa mga ganun lugar. Siyempre sa ganito, iba na. Discord na eh. Discord na usapan, hindi na sa harap eh. Nakakamiss. Sunod! Kaya naghalo na! Ang noolat ngayon! May reaction ng pang ngayon eh. Clutch mo! Aimbot! Uy, tong ina may pekto, sandaya. Kayo may 360 no scope pa pero walang pektos, di ba? Pogs. Nakakamiss. Gamers naman at gamers ngayon. Lahat naman gusto ko pero nakakamiss. Sunod! Gali kay James. Yan! Yan! Uy, pang mayaman yan, mineski yan eh. Doon lang ako sa mga simple com shop. Bibili pa akong card dyan eh. Napabayaan ko yung pag-aaral ko eh, pero okay lang. Sarap.
Galing kay Jake. Kung naabutan mo ganitong PC, magpangalawang asawa ka na. Oy! Hindi! Kaya mga PC mo, tatambak, alam mo, mga ref. Kaya ninipis. Pati utak ng mga malalaro, ganun na rin kanipis. Alala ko, pipindutin mo pa to. Pipindutin mo pa pag kaya kupal yung pipindutin mo pa yung PC niya. Okay, hindi mo pwede trash to kaya na gano'n. Hanggang lakit na lang sa salita eh. Pero pag kupal ka pa, pipindutin mo yung PC na isa. Pag baog na baog ka na, pag pugong-pugo ka na. Pagkano 20 per hour, yung panahon nga namin to. Sa iba ka, 15 lang eh. Medyo mayamanin pa to eh. Yung mga ganito monoblock yun lang, yung may mas marami pang libag kesa dun sa mga naglalaro. Sa ganitong lugar mo na makikita yun. Kayo, mga gaming chair na lahat eh. Lahat gaming chair, pati sa com shop eh. Roshan, hindi ko siya kakausapin para alam niyang galit ako. Diyan ka lang kakamali. Gusto namin yan. Sunod! Galing kay Ricky. Ito mga pinaparod mo sa likod ng com shop ah. Ano ba masama akong bading ha? Gusto mo, ayoko ma-cancel. Galing kay Carlo. Ay, okay, isa pa yun yung comsat. Hindi ka makakapag-comsat. Hindi ko lang bakit SAT ang tawag sa comsat. Bakit ang ibig sabihin yung pag sumisilip ka sa kabilang PC. Ito ang dedikasyon. Kaya hindi na ako kasaya. Sabi mo mukhang yan. Kaya ako kasaya. Emga nahahanga ko sa Shopee G3am. Siyempre, palibaan yung RGB yan. Wala namang kulay. Ilaw lang eh. Hindi dapat Emga nahahanga ko sa Shopee G. Parang nagtapon ka lang ng flashlight sa CR Boy. Sunod! Hindi ka tunay na gamer. Ay, alam mo. Punta ko lang nangyari dito. Hindi na ako matatawa kasi nakita ko na yun. Pero kalahati harangay, alam nyo na, nag-iba na ang YouTube doon, YouTube ngayon. Hindi ko pwede pakita yan. Ilalagay ko sa description yung members version. Sunod! Alam mo, dami nag-tag sa akin sa video. Hindi ko yung pwede pakita. Alam nyo na, bawal ka. Ano ba? Gano'n ba kayo paulit-ulit? Ito yung General Luna Dead Sea. So, harangan mo na lang pa. Alam mo na. Sunod! Girls, oh my God, I can't believe you didn't cry in Titanic. Meron ba kayong pakiramdam? Oo! O, ito yung sunod-sunod eh. GG, ulitin mo yan sa akin yung baterya. Ako sa Game Boy pa nga. Meron pa yung version niya sa Game Boy. Hindi pa siya Pac-Boy na may puting buhok. May puting fade. Paglalaglag ka doon sa Pokemon rin, dare-dare, tsaka babagsak eh. Hindi mo pwede pigyan. May hangin ata eh. Ewan ko, nakalimutan ko na din. Sunod! Approve. Ito, PUBG. Ba't ang ganito? Mukha ng Fortnite ang PUBG. Ay, ng Croba. One hit lang ang... baka may back damage. Hindi ko alam, di na ako naglalaro ng PUBG. Pero, kalala ko to nung sobrang buggy pa ng PUBG. Sobrang hindi siya optimized. Hirap na hirap yung PC. Akala ko Afghan. Alala ko na lang yung issue. Ba't hindi nila sabihin? Nakikita nila yun, di ba? Pag down ka. Sunod! At panghuli. Yan ang tunay na gamer. Walang makana kundi ang mouse. At doon tatapos yun. Kung gusto nyo pa na mapag-gaming videos, huwag nyo kalimutan like, share sa mga nakasado nyo pang friends. At huwag nyo kalimutan subscribe. Paulo Gamer, Gamertag 6969 na mamaalam. Naman eh!